Hi everyone! Welcome back to my channel! So in today's video, mag-unboxing tayo nitong Globe MyFi Portable or Pocket WiFi galing sa Globe. So pinadalan tayo ng Globe nitong Pocket WiFi na to para i-test and i-review na rin. So yan. So this is $8.99. So Globe Ultra Fast LTE Pocket WiFi. So yan. So naka-sealed pa yan. So i-unboxing natin. Sabi rito may kasama na raw siyang 9GB na valid for 7 days na surf for all. So yan. So buksan na natin. So maganda naman yung box niya. Yan. Tingnan natin kung anong laman sa loob. So yan. Paano ba to? So yan. Tingnan natin kung ano yung mga laman sa loob. So yan. So ang laman niya is itong Wi-Fi device. Then meron din siyang quick start na manual. So basically nandito yung mga instructions on inserting the SIM card, paano i-turn on yung Wi-Fi device, and paano gamitin. So yan. And then meron din siyang warranty card. So Huawei warranty card. So yung device is gawa ng Huawei. And then ano to? Stickers. I'm secure, check content. I don't know bakit nandiyan yan. And then yung SIM card. And then this one is yung charging cable. And then this one is yung this one is yung battery. Ayan, so Huawei battery rin siya. Okay. So yan. Siyempre nakahiwalay yung battery. So eto na yung device. So yan. So push mo lang sa ilalim. Ayan. So sobrang gaang naman niya kasi gawa lang siya sa plastic. And then so dito sa ilalim, this is for the charger. Yan. So yan, pag i-charge mo siya, nandyan siya sa ilalim. And then dito sa harap makikita natin yung battery indicator, and then this one is yung sa signal. Sa taas naman is yung power button. Then sa gilid wala, sa isang gilid wala, then sa likod yan nakalagay Huawei. So buksan na natin ito. So dito sa gilid yung pang-open. Yan. Yan. So ayan yung ilalim niya or yung loob. Mukha siyang yung old model ng mga cellphones na merong lagay ng SIM card. So para siyang cellphone lang na maliit na yung mga old cellphones. So lagyan na natin ng SIM card. So ito yung kasamang SIM card, LTE mobile SIM. Yan, naka-sealed pa siya.
yung SIM card. Prepaid SIM card na LTE ready. So, pre-cut na siya. So, for this one, ito, medyo malaki siya. So, kukunin natin yung malaking SIM card na size. Okay, tapos insert na natin. Yan. And then, ikabit na natin yung battery. So, pag ganito. So, ayan o. Ito yung Then, ayun yung mga connectors ng battery. So, and then, sara na natin. Sara natin maigi. Ayan. And then, turn on natin. Yan. So, yan. Naka-open na siya. And then, ito yung para sa signal. And then, ito yung para sa battery. So, siguro fully charged pa siya ngayon. So, this device is $899. So, pwede siyang makakonect up to 10 devices. So, yung signal natin, orange. Siguro medyo mahina. Kasi nasa loob ako ng kwarto dito sa bahay namin. Sabi rito, it could, LTE ready siya with speeds up to 42 Mbps. So, itry nga nating i-charge. So, gagamit ako ng ibang charging cable kasi sobrang iksi nung kasamang charging cable. Yan. So, yan. So, pag nagcha-charge siya, nagbi-blink yung battery indicator. So, yan. Pwede daw siyang mag-last up to 48 hours yung one full charge. So, maganda yun kasi hindi mauubos yung battery ng cellphone mo kasi you're using a pocket WiFi, di ba? Mabibili siya sa mga Globe stores nationwide. And pwede mo rin siyang i-order online via globe.com.ph. Pwede mo siyang bayaran via GCash, credit card, or COD. So, sa susunod na video ko, ipapakita ko naman sa inyo kung paano siya gamitin and mag-speed test na rin tayo. So, that's it for now. Thank you for watching and have a good day.